Ayan oh. Oh. Hindi ano to te, apat to. Hindi napisa na yung isa yung... Ay, uwi na tayo. Balikan na natin yung tikling bukas. Woo! Ang ganda ng ating adventure. Nakuha natin yung tikling. Bukas, 3 na yung mapipisa niyan. Kaya, kukuhanin natin yung 3 sisiw. Ayun yung tikling pala, pag malakas na yung anak, maalis na siyang kusa sa kanyang bahay. Yung kanyang pinag-anuhan. Ayan, anong tawag doon? Basta kung saan siya, basta pag medyo malakas na, iniiwan niya na yung mga kapatid niya. Ang naiwan doon yung mga bagong pisa ngayong araw. 2 ang nakita natin. Yung panganay, wala na doon. Wala doon sa kanyang pugad. Ganun pala yung tikling. Ganun pala yung mga nila, hindi sila sabay-sabay na umaalis sa bahay. So yung isa na yun, pag malakas na siguro ulit, yung pangalawa, baka umalis na rin bukas. So tingnan natin ulit. Nilagyan na natin ng palatandaan yung tikling para hindi na tayo mahirapan maghanap sa susunod. Kaya bukas, bahala na kung bahala na kung makabalik bukas. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? The show starts in 5, 3, 2, 1, go! Ayan mga kamatis. Oh. Yun, puno na yung bulsa natin. Dami na natin nakuha kamatis. Dami palang kamatis dito. Oh. Kala ko wala na. Magubat na to. Sayang. Puno na yung ating 2 bulsa plus meron pa tayong hawak sa kamay. Hindi natin mahanap. Balik tayo dito. Alam ko kasi dito lang yun eh. Ayun oh, kamatis oh. Wala talaga. Hindi natin mahanap. Ay, wala na. Give up na tayo. Wala na. Wala nang tikling. Hindi natin matagpuan. Hindi kasi natin nilagyan ng palatandaan para mabalikan natin ng tikling. Paano natin to? So, wala nang tikling. Uwi na tayo. Wala na. Saan kaya banda yun? Wala talaga eh. Wala, uwi na tayo. Hindi talaga natin nakita. Wala na talaga. Ayan pa, hinog na. Magulang na yung maliliit na to. Puno na yung bulsa kung lipat natin yung ayun. Ilipat na natin sa 3 bulsa yung kamatis. Sayang naman kasi mga maliliit na yan. Kuhanin na natin. Ayan, libreng makuha ang mga kamatis na to. Dito yung nanay ng tikling. Oh, yun. Ayun yung tikling. Ayun, napisa na. Napisa na. Oh, asan yung isang malaki? Ayun yung isang malaki. Yan. Isa na lang. Ayan. Ang isa bugo. Pakita natin. Ayan. Ayan, oh. Isa na. Ang isa ng bugo. O, 2 na yan. Nandiyan malaki. Ayan, oh. Ayun, tikling. Asan yung nanay niya? Ha? Ayun, hanapin natin nanay. Tumakbo yung nanay. Oh. Andiyan yung nanay, sumisigaw. Oh.
Nakita rin ni nanay na yung tikling ngayon, oh. Lumipad. Magubat na to. Nandun na yung tikling. Balikan natin yung anak ng tikling. Dalawa na yung napisa. Yung isa bugok. Asa na, te? Asa na? Aha? Asan? Ayan, isa na lang ang napipis, hindi pa pisa. Ayan, oh. Ayan, swerte natin. Kung hindi si ate, hindi natin makita. Hindi, nung malapit na pala ako dito, lumipad yung nanay. Ayan, oh. Baby tikling. Ito ka. Ito ba yung kahapon? Yan yun. Ito ka. Ito ba yung kahapon? Yan yun. Ayan, oh. Oh. Hindi, ano to, te? Apat to. Hindi napisa na yung isa, yung ano, bugok. Ayun, oh, bugok. Apat, bali pang apat tong ano. Ito, pang apat to. Ito yung nauna kahapon. Yan nga. Mm. Yan na. Asan yung isa? Baka yung isa malakas na. Malakas na siguro yung isa. Yung kahapon yun. Wala na yung isa. Kasi kahapon yung isa na nagapang naman. Gumapang na yun eh. Ayun yung, ngayon lang yan na ano, napisa. Yung dalawang yan. Nagagalit yung nanay niya. Ayun, nagagalit yung nanay yung tikling. Ito tayo sa ano. Ayun, oh. Gumapang na nga yun. Mahina pa yung dalawa na yan. Bago Bago pisa lang to. Ayan, oh. Look. Ang ganda tingnan, oh. Ayun na ano natin. Nakahanap na rin natin yung tikling. Balikan natin bukas kasi meron pang isang hindi napipisa. Ay, nagagalit na nanay. Andiyan yung nanay, nagagalit. Aray ko. Daming tinik. Ayun, hanapin natin yung tikling ulit. Baka makita natin yung tikling. Alam po, dito balang banda yun eh. Hindi natin makita. Ayun, may kamatis pa, dalawa. Yun pa, meron pa isa. Kasi hindi namin kinuha yung tikling kahapon dahil meron pa 3 itlog. Kasi hindi pa naano yung itlog, isa pa lang yung ano, naging sisiw. Sabi ko, huwag muna kunin yung itlog. Tapos yung sisiw, kasi ano pa yun eh, magiging sisiw pa yung itlog eh, kaya hindi muna namin pinakuha. Problema ngayon, hindi natin mahanap yung tikling. Sana kaya yun. So habang naghanap tayo ng tikling, nangunguha pa rin tayo ng kamatis. Wala na yung tikling. Saan kaya banda yun? Balikan na lang natin mga kamatis. Laglag. Lagyan natin ng ano, takip. Balikan natin bukas. Andiyan yung nanay, nagagalit. Balikan natin yung nanay. Ayun. Andiyan yung nanay. Andiyan yung nanay, nagagalit. Lipad! Lipad! Asang ka na? Ayun, nandun na. Ang bilis. Dumadaan siya sa lupa. Hindi siya lumilipad, dumadaan sa lupa. Aray ko, may kamatis. Te, saan na yun, te? Yan, nagagalit yung nanay. Ayun, oh.